Ayan, another unboxing kay Carla. 90 pesos. Ayan, 100 na kasi hindi na nakuha yung baril. 100 peso. Ano kaya na naman ang kanya in-order? Kulay black. Pinili ko black. Anong pangalan yan? Please. Please. Okay. Cute. Saan mo naman gagamitin yan? Yan. Bakit yan ang in-order mo? Yun lang. 100 peso. Oh my gosh. Mas maganda pa. Akala ko may kamay. Ito lang yun. Kamay ko dyan. Ano pala? Ayun. Yung isa tingnan natin para tinipakita mo Dapat dito. ganito, ganun. Ayan guys. Wow, alright. Ayan na guys. Thanks for watching. Unboxing ni Carla. Ayan, TikTok Shopee. Oh, ang ganda.